Guys, magluluto ho tayo ng ano bang tawag ito? Apritada. So, simulan na natin ang preparation, bawang sibuyas, ito na ang sili, tapos ito na pork at saka ano ang gagawin ko. So, bawang, sibuyas muna. And then bawang. Ay. Ito lang ho yun. Mga galawang ninja moves. Diba? Pagluluto naman ay wala yung kung paano. Kanya-kanya discard yung pagluluto lang. Mga ka-vlogs. Alam nyo ba yun? Kahit sino, may kanya-kanya discard sa pagluluto. Kumbaga ito ay isang guide lamang. Sa mga beginners, ganyan. Kung walang alam lang nila maglaga ng itlog, magprito. Ano lang to? Kumbaga guide lang to. Ito naman naka-prepare bell pepper, then siling, haba, medyo mangang naman to. Medyo may lasa. Diba? Yung carrots. Ang gagawin ko ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Fritada ata to eh. Yun na yun. Basta yung pork at saka manok pinaghalo ko. My own version. Ed Mars TV. You know, motherfucker. So, itong carrots. Chop nyo lang ng cubes. So, na yan. Wala ng carrot yan pa. Important. Mahalaga. Wow. Yun o. Mukhang apritada na to o. Here we go. Ito na oh. Pwede na to. Simulan na. Ang hinihintay. Para maluto na to. Para may breakfast na ako. Breakfast ko lang to, boss. Mga ka-vlogs, breakfast ko to. Ay mga 11 kasi pasok to eh. So 9 AM pa lang ngayon. So I'm preparing my foods. You know. So guys, sisimulan na natin ang pagluluto para mabanatan na to. Banatan na natin ang pag-gisa-gisa. Banatan na natin to. Baka banatan pa ng iba. So, lagyan na natin ng mantika para igisa natin yung sibuyas at saka bawang para medyo bango naman. Diba? Yun o. Putang ina, marami ata. You know? Takas natin na apoy. Ingis po natin, baboy, bell pepper, yun po yun. Tomato sauce, tomato ketchup po yan. Yan ang po ginagamit namin na tomato sauce dito kasi ito halos pa simulan na po tayo. Una po natin gagawin prituhin muna natin ng kaunti itong mamoy. Itong mamoy kailangan prituhin muna para medyo wait lang ha. Yun. Ito na. Ito na po yung niluluto natin. Malapit na. Malapit na siyang sintensyan. Yun!
lang, kakain na tayo. So mga ka-Oblax, pinahinaan ko lang tong electric stove kasi medyo manipis yung lutuan natin, kaya yun, para di siya masunog. So pasensya na pala kayo sa lutuan ko kasi ang dumi-dumi, oh. Hindi naman kasi ito sa akin, dito sa company namin. Total, aalis na ako dito, pakialam ko sa kanila, mga gago sila. Hey guys, tambay muna dyan, tingin lang kayo, ginagawa kong kalokohan. Tapan muna natin natin para maluto na. Oras na ba? Baka malit na ako. Pasok akong 11. Sabi po akong papasok ng 11, kakain muna ako kasi tanghali yun. So, balik kakain na naman ako ulit alas 5 ng hapon. May natin naman yun. Kung kami kumakain. Kaya before akong pumasok ng 11, kakain muna ako. Yun o. Bango! Kailangan mga boss. Yun mga ka-Oblax, malapit na maluto siya, oh. Nakikita na natin yung naamoy na natin yung aroma. Amoy na amoy ko. Napakasarap. Yun oh. Mayo! Lapit na! So yan na mga ka-Oblax, ilalagay na natin yung pang-finishing natin, yung bell pepper, para makakain na ako, papasok pa ako. Halo-haloin lang natin, tapos luto na yan. Ganda pala ng lutong apritadang patsamba. Patsamba! Yun oh. Hay! Napakasarap naman. Katulad kong napakasarap. Konti na lang. Init-init lang yung bell pepper. Okay na yan. So, ka-Oblax, malapit na tong maluto.
Okay na to. Ahonin ko na. So, mga ka-vlogs, done! Tapos na po yung niluto kong kalderita. Ay, minodo. Ay, hindi po pala. Ano nga to? Apritadang patsamba. Ito na po. Sarap. Kain tayo. So guys, don't forget to subscribe my channel, and like and comments and share. Thank you very much for watching. So guys, tapos na po yung luto kong apritada patsamba. So guys, don't forget to subscribe my channel, like, and share, and comment. Thank you for watching. This is Edmar TV. Fucking in the house, yo, no? Thank you very much.